Mga ka-idol, shoutout sa inyong lahat dyan, oh. Shoutout. Shoutout. Cyril Gaming, Malupit TV, Tom Jones, Rap TV 23. Kaya, nandito po tayo ngayon sa May 1. Ayan. Ito po yung mga bikers natin. Sa destination po namin, Sinchon, May 1. Ayan. Salamat nga pala sa sponsor natin. Sponsor 7-Eleven. Ayan, mga idol. Magandang tanawin. Tiga, babalik na rin natin, ha? Hindi yung puro mukha ko ang nandito. Ay, kaso walang pambaliktad. So, okay na yan. Pwede na. Mamaya, magsuswimming kami dyan. Ha? Tatry natin yung kung malamig ba yung tubig o hindi. Yan, nandito kami sa Bulubundukin. Kita nyo naman. Malapit sa amin ang ulap. Hawak kamay na namin. Medyo malamig pa pero maganda naman siguro ang panahon. Dito po tayo ngayon sa Newan. Ito po yung tinatawag na tulay. Tulay ng Newan. Ito po yung makasaysayang tulay. Simula nung kopong-kopong pa yata to. Ayan ang ulap. Ayun. Kumakain mo na, nagutom, nag-bike na gutom. Bali, pag nakarating ko kayo dito, 2 oras ang biyahe na sa bike yun. Pero sa mga, kung meron kayong MRT, pwede na. Madali lang. Kaso may paradaan tayo dyan. Mamaya magsiswimming tayo, Malatugong. Masarap, masarap. Oy, may namimigit doon. Mga partner doon, maya-maya tayo ulit. Subukan natin. Yan guys, bumaba na tayo sa mismong ilog. Ang ganda. May namimigit pa doon sa may ilog. Kaso sobrang lamig pa sa ngayon kasi kita nyo naman yung ulap. Diyan nakatabi lang natin. Bulubundukin. Ayan ang bundok ng Sierra Madre. Ang dami namimigit doon kasi ang lalaki ng isda. Dito kami mamaya magtatangkisan. Diba? Peaceful. Tahimik. Kung gusto mo ng refreshing life, pwede kang mapag-isa. Kung gusto mo mapag-isa dito, para refresh. Doon yung ating mga tropa. Doon sa taas. And may hanging bridge doon sa may banda doon. Ayan yung inakyat namin kanina. Si Manong kaya may nahuli na. Manong, may nahuli ka na? Mukhang wala pa eh. Bullets daw eh. Bullets tayo. Bullets tayo. Lalaki ng
isda rito. Oh. Sarap manghuli. Kaso wala tayong panghuli. Ayan. Manghuli ng tilapia. Taong ni Carla siguro hinuhuli. Mga ano, sniper. Ayan, mga sniper. Cyril Gaming. Ano kayang ginagawa nun? Cyril Gaming. Tingnan niya natin kung anong ginagawa nila doon. Pero medyo winter pa kasi kaya sobrang lamig mga idol. Ay nako. Yung aming sasakyan niya pala. Andun. Hindi namin pinarada muna. Pero ang totoo niyan, ito ang aming sasakyan talaga. Yan. Pero, ginagawa kaya ng mga ako, may ano, mga CCPR tayo. Pero, oh, ayan. CPR yan, boy. Ayan mga idol, oh. Meron akong natanaw dito kakaiba. Ito ang kakaibang bulaklak ko. Ayan, oh. Nakakita nyo yan. Grabe ang ganda ng bulaklak nito. Hindi pa tayo eh, pababa yung bulaklak na. Ang galing oh. Oh, di ba? Ayan siguro yung ano, kumakain ng ano, ng mga insekto. Hindi kaya yan yun. Basta kayo na mag-isip kung ano man yan. Pero ang ganda niya oh. Ang view. O diba? Wala ka dyan. We're back. Dito na kami ngayon sa Aspire Park. Nasa lukuyan kami namamahinga. Kararating lang namin. Yan, ang daming tao ngayon kasi Sunday, family day. Yung dalawang tropang hamog na wala daw, naiwan daw namin. Habang maghihintay kami, kasalukuyan ng Oo. Naghihintay. Ayaw naman sumagot. Ayan. Ganito ang mga Taiwanese. Pag Sunday, family day talaga yan. Ganyan sila kaano sa family. Sana all magaya ng mga Pinoy. Kaso hindi eh. Mahirap. Taghirap kasi tayo. May gumagaya rin siguro. Pero hindi karamihan.